iyong mata. I-dedicate na kang kuan kang Crystal Abad. Sa iyang ati. Bo? Ati. Wala akong Ay, ako lagi na. Wala ma. Iyo din. Ako walang dating sa'yo. Wala. Bagay sobrang mong ganda. Talaga di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo. Kalawang isa rin na naman ibawang yun. Lagi mo gani. Airport. Parang pag Sayaw, bibi. Dance. Sinini. Sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. dapat na yun. O kay sarap mong kasama. Naon kayo for Vince Boone kaya mapanood. Kapapangit, Nawala lang sticker. pero lalong kahulog sa'yo. Mag-aabuking nilalong kami. Sayaw, bibi. Para pumili at sabi, naway ang today energy. Kanya-kanya ko ba? Pinuot mo. Alalutin na sa iyong di. Cheng Won-chi. Para pumili at sabi, naway ang today energy. Pag sumama ka sa aking gabi, Tara today, Dance Dance, baby. Ala. Dance.